usapang ASBU o Anti-Smoke Belching Unit. So, yung Anti-Smoke Belching Unit ay pinatupad dyan ng DNR under the Republic Act number 8749 noong 1999 para sa Clean Air para sa mga Pilipino, no? So, bakit? Kasi yung mga Euro 2 engines ay sobrang iitim ng usok na sobrang hazardous sa mga tao. Kaya ipinatupad ng DNR ang anti-smoke belching dito sa Pilipinas, no? Kasi yung mga PUJ tapos yung mga buses ay sobrang iitim, no? Kumbaga hindi sila naglilinis ng tambucho dati, hindi sila gumagamit ng tamang engine oil or maintenance sa kanilang mga sasakyan. So, yun kasi yung mga maiitim na usok masama sa ating kalusugan. Kaya si DNR nag-isip ng paraan para maipatupad yung malinis na hangin pa rin, no, sa Pilipinas. So, kaya yung mga car manufacturer ay improve ng mga engines at ginawa nila itong Euro 4 or Euro 5 standard as of now. So, ano-ano nga ba yung mga bumabagsak, no, sa ASBO? Para pumasa ka sa ASBO ay kailangan mo lang ng 2.5 below na air emit para sa iyong sasakyan. So, tapos pag bumagsak ka naman ay magkakaroon ka ng penalty. So, magkano nga ba yung penalty? First offense 1,000, second offense 1,500, third offense ay 3,000 at magkakaroon ka ng 1 year suspension ng iyong rehistro ng sasakyan. Ano nga ba yung lugar na may anti-smoke belching at saan sila pwedeng mag-conduct ng operation? Ang operation ay pinakandak lang yan ng ASBO ay sa mga major roads o public major roads. Okay, katulad ng C5, EDSA, tapos yung mga major road ng bawat cities. Okay? Ano-ano nga ba yung cities na may mga ASBO? Okay? Unang-una, Makati, Pasay, Pasig, Las Piñas, yang Alabang, Bacoor, yan, mayroon din yan. Cavite, okay? Tapos, ano nga ba yung gagawin mo para pumasa ka sa ASBO? Okay? Kailangan mo lang mag-regular maintain sa iyong sasakyan. Maglinis ka ng tambucho at mag-change oil ka ng tama, okay? Tapos, palit ka ng air filter. So, sasabihin mo, nag-change oil naman ako, nagpalit naman ako, pero bumagsak pa rin ako. Ano bang unit mo? So, pag L300 ng unit mo, huwag ka nang umasang papasa ka pa sa ASBO. Okay? Kasi, walang pumapasa sa ASBO. Lalong-lalo na pag 2018 below na yung unit mo. Kasi grabe tumapak ang ASBO pagdating sa L300. Dapat ang proper RPM lang na pagtapak sa gas pedal ay 3,000 ang maximum. So since walang RPM gauge ang L300 ay tinotodo nila ito sa pagtapak, no? Kaya wala talagang halos pumapasa. O kung may pumasa, napakabihira lang. Okay, kaya anong gagawin mo para makabiyahe ka sa araw na hindi ka na-hassle pagdating sa ASBO? Una, kumuha ka
ng emission test every 2 months. So, yun, ino-honor ng ASBO yun. Basta, accredited ng LTO yung pag i-emissionan mo. Tapos, kumuha ka ng permit doon sa bawat city na para sa ASBO. So, sa Pasig, Pasay, Makati, meron yan silang permit para sa ASBO. Okay, pagkakalam ko sa Makati tsaka sa Pasay, every 2 months or 3 months, kukuha ka lang ng certificate. Okay, so ayun lang yung ma-i-share ko sa inyo. Tapos, kung wala kayong pangkuha din, siguro tumingin kayo sa mga page, kasi minsan yung mga tropa natin sa page nagpo-post naman yan kung saan yung mga posting ng ASBO. So, yung pagkakaalam ko kasi, yung mga ASBO ay pupost yan dyan sa ayan, C5, harap ng market. Tapos, ano yan, northbound. Pagdating naman sa Pasig, dyan yan sa may tulay, no? Bago magkalayaan. Tapos sa Makati naman, dyan sa may Roas Boulevard, northbound, southbound. Tapos, dyan sa Pasay, dyan sa EDSA yan. Okay, EDSA, kabilaan. Doon lang yung mga iingatan yung lugar. Tapos sa Alabang, yan, dyan sa may service road, Alabang. Meron din yan dyan. So, sana makatulong to sa inyo para may maging aware kayo sa ASBO. Mas maganda kung makaka-upgrade ng sasakyan din, siguro. Kasi yung Travis, hindi nila inaano na pinapara. Kasi Euro 4 na. Euro 4 standards, hindi nila pinapara ng mga ASBO. Kasi sayang na yung oras nila sa inyo. Okay? Hope this will help you a lot para sa mga naka Euro 2 engines.